The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tabang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Box. At mga ka-aksyon, napapanood na rin ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Umpisa na natin ang Tabang Ora mismo. 3 babae sa Ginubatan Albay na loko umano ng isang lalaking nagpakilalang nagbebenta ng uling. Ang panawagan ni Dorothy. Panorin po natin ito. Ako po si Dorothy, resident po ng San Rafael, Sitio Basud, Purok Size. May report lang po ako na nangyaring scam pong lalaki na hindi namin po kilala. Pero ang salita niya po is hindi man po taga Ginubatan. Nagbabalay-balay po siya at nagtatanong kung gusto mag-avail ng uring. Napa-order din po niya. Kaya po, ang sabi niya sa akin nang nagpunta sa tindahan ko, kukunin na daw niya yung bayad. Isasama niya yung kapitbahay namin. Marami na po pala itong nabiktima na para po maging aware tayo. Sana po kung sino man po ito ay mapanagot po natin. At para sa reklamong ito, makakausap natin mula sa kabilang linya ng ating telepono, si Dorothy Marilag. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin paano nangyari itong pambubudol umano ng lalaking sa inyo? Opo, March 26 po, around 9 a.m. to 10 po. Bali, may naglalakad po dito na lalaki. Naka-orange po siya na damit, tapos parang naka-jogging pants na kulay red, tapos may nakabalabal sa leeg na kulay blue, yung parang towel. Nag-aalok po siya ng uling. Ang Apo. sabi po niya, kung bibili daw po sa kanya ng uling, isang lata po, isang sako, nasa 400 lang po. So ako naman po, nag-isip-isip kasi mahal ang uling sa palengke. So grinab ko na po yung opportunity kasi mapapamura na po ako. Yun pala, mapapamura talaga ako. Opo, kumbaga ma'am, naengganyo ka ma'am dahil Opo. mas mura itong ibinebenta niya kaysa dun sa public market. Opo. Opo. Kasi sa public market po, 150. Sa kanya, mura-mura na po talaga. Nasa magkano ma'am ang kada sako na ibinebenta sa inyo? 400 po yung isang sako po. Ang laman po niya, 5 lata na po. Opo, kung i-compare natin ma'am sa bentahan sa public market, nasa magkano po? 150 po yung nasa public market, isang lata. Opo. Kumbaga 150 sa 4 na lata, nasa 600 pesos. 5 lata daw po yun, nasa 5 lata. Kumbaga na nakatipid-tipid kayo. 150. Opo. Kumbaga nasa kalahati yung naitipid nyo kung sa kanya ka bibili. Opo. Kumbaga dahil doon naengganyo kayo, kumbaga naengganyo ka na bumili sa kanya. Opo. Pero itong lalaki ma'am, kilala niyo ba o first time yung makilala doon sa... Hindi po namin siya kilala. Unang kita lang po namin dito sa... bagong pasok lang po siya, hindi po namin talaga siya kilala.
Opo, nung mga oras na yun, ma'am, meron ba siyang dalang uling? Wala po siyang dalang uling. Ang sabi po niya, isasama niya yung, nag-alok muna siya dito, tapos pagbalik niya, isasama niya yung kapitbahay namin. Opo. Tapos magbigay na daw ako ng pera, isasama niya yung kapitbahay namin, hihintayin siya doon, sinama niya sa palengke. Opo. Yun pala, pinaghintay lang sa palengke yung kapitbahay namin is umalis na yung lalaki. Opo. Bakit, ma'am, kumbaga nakuha yung loob mo na magbigay na muna ng pera kesa iabot mo na yung uling? Ano po kasi, bali parang na-convince ako na ibigay sa kanya yung pera kasi kasama naman yung kapitbahay namin. Tapos yung pananalita niya is, yung parang alam niyo po ba, yung mabulaklak ang dila? Opo. Yung nang-iingganyo talaga. Tapos nakatingin pa siya sa eye to eye. Yung parang mahihypnotize ka talaga kapag siya yung kausap mo. Opo, Ibigay ka talaga ng pera. Opo, nasa magkano, ma'am, yung naibigay yung pera dito sa lalaki? Nasa 2 sack po yun, bali 800 po. Opo, kumbaga sa inyo, ma'am, nasa malaking pera na po ito. 800 sobra pesos. Po, ang hirap po ngayon kitain ng pera. Opo, nung mga araw na yon, nung mga oras na yun, ma'am, paano ka nakakutob na modus na pala yung nangyari sa'yo? Nung time na po yun, naisama na po niya yung kapitbahay namin doon sa palengke. So, tumawag po sa akin yung kapitbahay namin. Ang sabi niya, kilala mo yung mag-uuling? Sabi ko, hindi. Sabi niya, hala, na modus tayo. Okay. Na-scam tayo. Opo, sa pagkakakwento nyo, ma'am, maliban sa'yo, meron pang iba na nauna nang na biktima nitong lalaki. Opo. Nasa ilan po kayong nabiktima sa pagkakaalam nyo, ma'am? Dito po sa Sitio Basud, 3 po kami. 3. Opo. Sa kanila, ma'am, nasa magkano daw yung naibigay nila? Yung sa kapitbahay ko po, 800 din. Tapos yung sa isa, 400. So sa madaling salita po, naka-2K po yung lalaki nung araw na yun sa amin. Opo. Nung mga araw din yun, ma'am, nang kumbaga nalaman nyo na modus na pala at nabiktima na kayo nitong panduloko, na-i-report nyo po ba ito agad sa barangay? Opo, nai-report po namin sa barangay at saka sa police station po. Opo. Tapos kinuha yung CCTV. Opo. Okay. First time po ba itong mangyari dyan sa barangay nyo, ma'am, sa pagkakalam nyo? Opo, first time po. Okay. Sa pangyaring ito, ma'am, ano yung natutunan mo? Yung natutunan ko po is huwag titingin sa mata ng tao kung hindi naman kilala. At saka po dapat siguro, bago sila papasok dito sa barangay, dapat mag-logbook muna sila sa barangay. Ano po? Opo. Kasi hindi naman natin mga kilala kung sino-sino yung pumapasok. At saka wag basta-basta magtitiwala. Opo. Pero nung magkausap kayo nitong lalaki, ma'am, sumagi ba sa inyo na meron ding konting pagdududa dito sa lalaki? Wala naman po akong pagdududa sa kanya kasi busy-busy po ako. Hindi ko na po naisip yung na pagdudahan po siya. Opo. So balikan ko lang, ma'am, ang naging transaction nyo. Ano, ma'am? Paano yung naging transaction nyo, ma'am? Magbibigay ka muna ng pera, mga ilang minuto o oras daw na ibibigay ito, at paano niya i-deliver itong uling? Wala naman po sinabing oras. Basta Opo. sinama niya lang po yung kapitbahay namin, tapos ipapadala na lang daw doon sa kapitbahay namin. Opo. Tapos ano yung pagkakakwento nung kasama niya, ma'am, na kapitbahay nyo? Yun po, tumawag po siya sa akin. Sabi niya, kilala mo ba yung mag-uuling? Sabi ko, hindi. Sabi niya, ala, na-scam tayo. Kanina pa ako dito naghihintay. Ilang oras na ako naghihintay dito. Oras or kalahating oras na po siguro. Hindi siya sumipot. Sabi sa kanya, hintayin mo ako dito sa Lotto Outlet sa baba. Opo. Tapos, wala pong sumipot. Kinutuban na siya. Umakyat po siya doon sa taas ng market. Nagtanong siya doon sa mga parlor. May mga bakla po doon. Sabi niya, bumaba na ang bilis-bilis. May kausap daw. Okay. Yun po ang sabi sa kanya. Pero nung mga oras na yun, ma'am, ng mga araw na yun, meron ba itong kasama na napansin kayo? Wala po. Mag-isa lang po siya. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, mag-isa lang itong naglilibot dyan sa inyong barangay. Kumbaga, particularly dyan sa may pork nyo. Opo. Sige. Standby ka lang po, ma'am Dorothy, kasi nasa kabilang linya ng telepono si Kapitan Hector Olivera ng Barangay San Rafael, Ginubatan, Albay.
Magandang hapon po, Kapitan Hector. Hello, good afternoon po. Sa lahat man nakikinig po, good afternoon po. Opo, Kap, nakita niyo na ho ba itong CCTV footage kung saan tinuturo ni Dorothy, itong lalaki na nahagip sa CCTV, ang mismong nakausap nila nung nag-alok ng uling. Kumaga na-scam daw sila. Opo, na ano po, yun nga po ang na ano yan po, kasi mura yung yung tanggap nung lalaki, mura siguro yung sako. Be aware na lang po sila kasi maraming manluloko ngayon eh. Opo. Siguro po mga toys na yan dyan nangyari po, sir, sa Basol. Hindi ko na malaman kung anong year yung mayroon din ganyang kaso eh. Pero itong nauna, sir, na insidente ng panluloko, sir, same suspect rin po ba ito? Hindi, ibang ano yan. Okay. Yung kwento lang po nila yung ano yan eh, yung nauna eh. Tapos ngayon naman naulit naman na ano. Pero iba pong suspect po, iba yung ano. Opo. Nung Pero opo. parang yung modus nila, parang parehas din po. Opo. Nung na-review mo po, Kap, itong CCTV, namukhaan niyo po ba itong lalaki? Posible kayang... Hindi po masyado sir eh. Hindi masyado clear yung CCTV namin eh. Hindi accurate yung pagkakakuha. Kasi may sombrero po, hindi masyado ma-identify natin yung person. Opo. So, ibig sabihin, sir, posibleng hindi po taga dyan sa inyong lugar or mga kalapit na barangay po itong suspect natin? Yung nga po, sir, yun. Parang hindi nga po. Kasi ang lakas din ng loob eh. Mag-isa lang pumasok dito sa Kasi kung dumaan dito sa barangay po, lalo sa barangay hall, may logbook naman dyan eh. May naman eh. Namin yung mga tao yun hindi dumaan dito eh. Opo. Sige, Kap, matanong ko lang po, ano po yung ginagawa niyong protocol in case po na may papasok na hindi po taga dyan sa inyong barangay? May logbook po kami kung ano, tapos kung ano yung ang nila sa barangay. Yung po, lalo na po yung sa mga sa medical, yung mga pinawainin namin sila ng clearance galing sa Arixio. Pero mali doktora na willing silang mag-conduct ng dito sa barangay, pumasok sa barangay, ng gamot, ganyan. May mga pre yan. So, kailan po namin ng clearance galing kay Mayor, bago namin tinatanggap po. Opo. So, ibig sabihin, sir, sa una pa lang, talagang illegal na ang pagpasok nitong tinuturong natin na suspect. Opo. Yun nga po, sir. Yun nga po. Opo. Yun po. Sige, sa ganyan pong bagay po, Kap, ano po ang maipapayo natin, especially sa ating mga residente dyan sa Barangay San Rafael, para makaiwas patungkol po sa nangyaring ito? Magandang araw po. Magandang hapon sa mga kabarangay ko. Be aware na lang po tayo. Maraming manluloko ngayon. Maraming lalo naman sa mga online, gano'n na ganyan. Wala pa yung items, mabibigyan ng pera. So, na lang po tayo. Mag-ingat na lang po. Tapos, huwag masyadong magtiwala. So, yan lang po. God bless and mabuhay po kayo, sir. Opo, siguro dagdag security na lang siguro, Kap, dyan po sa barangay nyo in case po na may papasok na mga ganitong lalaki. Opo. Thank you po. Apo. Dapat na may tanong visibility man lamang doon. Opo, dahil po dyan, Kap, maraming salamat po, Kapitan Hector Olivera, ang ng Barangay San Rafael, Ginubatan, Albay. Okay. Apo. So yan mga ka-action, balikan natin si Dorothy. Dorothy? Apo, sa ngayon po, ano po yung plano nyo? Sa ngayon po, sabi ko nga po, life must go on. Ipagpatuloy na lang po kung ano yung nasimulan. This one po is charge to experience na lang po at wag nang magtitiwala, lalo na't hindi naman natin lubusang kilala yung tao. Opo. So magsumikap na lang po tayo para mabawi natin kung ano man yung nawala sa atin. Tama po. Kung meron ka din, ma'am, na mensahe dun sa dito sa ng modus sa inyo or even sa general na lang sa mga taong manloloko. Ano po 'yun, ma'am? Opo. Para po sa mga katulad ko, hindi ko naman po sinasabi na tanga po tayo kasi po minsan hindi naman po natin na naiisip na hindi tayo aware. Maging alisto na lang po tayo at huwag magpaloko. Katulad ko po, hindi naman po natin inaasahan na gano'n yung mayayari. Sana po, sabi nga po nila, think before magbigay kung ano man yung hinihingi sa atin.
At sana wag na tayong magtiwala, lalo na po ako, wag na tayong magtitiwala sa mga hindi natin lubusang kilala. At pwede rin naman natin silang wag kausapin. For example, kung may sasaliin sa atin at hihingian muna natin ng clearance galing sa barangay kung nakapaglagbok sila at ID. Apo, tama po ma'am. Doon din ma'am sa suspect natin or general na patuloy na nanduloko imbes na magtrabaho. Yes po. Kung sino ka man na scammer ka, God is watching you. Bahala na sa'yo si God. Anyway, madali naman kitain yung pera. Magsumikap ka lang at ikaw ay makakaahon naman sa kahirapan, pero huwag kang gagawa ng kalukuhan, huwag kang gagawa ng modus na ikakapahamak mo at saka ikakapahamak ng pamilya mo. Dapat lumaban ka ng patas, huwag kang gagawa ng pangbibiktima sa kapwa mo. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Dorothy. Magsilbi Okay sana po. itong paalala sa ating mga kababayan na huwag basta-basta magtitiwala, especially ngayon na mahirap na ang buhay. Opo. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Dorothy, sa Okay po. Thank you po and God bless po. Apo. Sige, mag-ingat na lang po tayo, ano? Okay po, thank you po. Apo. So yan mga ka-aksyon, maging babala po ito or paalala po sa ating mga kababayan na mga ganitong sitwasyon po, huwag po tayo basta-basta magtitiwala. Mahirap na magtiwala. Ayan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang guro mula sa Camarines Sur nananawagan na mahanap ang kanyang nawawalang aso. Huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indogabos.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Malota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
sa inyo. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, ito mga kaaksyon, isang professor sa San Jose, Camarines Sur, dumulog sa ating programa upang manawagan na sa mga nakakita sa kanyang alagang aso na 10 araw na raw na nawawala. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Sir Emmanuel Unsay. Magandang hapon, Sir Emmanuel. Magandang hapon po, sir. Good afternoon po. Opo. Nanonood po or nakikinig sa Opo. inyong programa. Sige po, kamusta po at 10 araw na pala itong nawawala itong aso nyo, sir? Opo, sir. 10 araw na po. Nawala po siya March 22. Tapos hanggang ngayon po, hindi pa po namin mahanap. Opo. Sige, sir, maitanong ko lang, anong pangalan po nitong aso nyo, sir? Ang pangalan po, sir, ng aso ay Sakura. Isang babaeng aso po siya. Anong breed po nito, sir, na aso nyo, sir? Aspin po siya, sir. Nakuha ko lamang po siya sa university na kung saan po ako nag-work. 9 na taon na po ang nakakaraan and inuwi ko lamang po siya sa bahay namin. So bale, napamahal na po talaga itong aso na to sa aming pamilya. Opo. Pero ito, sir, na panawagan nyo, sir, na ipakalat nyo ba ito sa simula nang mawala po itong aso nyo, sir? Opo, sir. Dumulog na po ako sa tanggapan ng mga pulisya dito po sa aming lugar. Bali, nakapablatter na po kami sa mga pulis. And tumulong na rin po yung mga kaibigan ko at katrabaho sa paghahanap. Pero wala pa rin pong balita. Opo. How about naman, sir, sa online na i-post mo na ba ito, yung pagkawala po ng aso nyo, sir? Opo, sir. Na-post ko na po siya through my Facebook account po. At pinag-share na rin po ng mga kaibigan ko po sa social media. Opo, nakita ko po, sir, talagang ganun kahalaga po ang gusto nyong maibigay in case po na kung sino po ang makakakuha nitong aso nyo, sir. Opo, sir. Bali, magbibigay po ako ng report kung sino man po ang makapagbibigay impormasyon or makakasauli po ng aso namin si Sakura. Opo. Bakit ganun na lang, sir, kamahal itong aso, sir? Ano yung mga memories na nung nangyari before ito mawala, sir, sa inyo? Opo, sir, kasi si Sakura po kasi 9 na taon na po sa amin. So, bali, part na po talaga siya ng aming pamilya. Miyembro na po siya ng aming pamilya, kaya hindi po namin kakayanin na mawala siya. Bali, parang sa ngayon po, yung feeling na namatayan ka ng miyembro or nawala ng miyembro ang family mo, ganun po yung aming nadarama. Okay. Mga ilang aso po ito, sir, na inaalagaan nyo po dyan, sir, sa inyong bahay? Actually po, si Sakura po yung pinakaunang aso po na inuwi ko po mula sa work. Mula po sa school kung saan po ako nag-work. Siya po yung pinakaunang dinala ko po sa aming bahay. Bali, marami po akong aso dito sa bahay at sa university po. Opo. Nung unang araw, sir, na makita nyo po itong si Sakura dun sa university, ano yung naramdaman nyo kung bakit gusto nyong ampunin na lang itong aso? Yung pakakuha ko po kasi kay Sakura, bale, parang mahiwaga rin po kasi nasa loob po siya ng isang CR na nakakandado po. So pag open ko po ng CR, nung inalis ko na po yung kandado or padlock, so si Sakura po yung bumungad sa akin 9 years ago. So pinagtanong-tanong ko po sa university kung kaninong aso to, kung sinong may-ari, pero wala pong nag-claim. Kaya inuwi ko na lang po siya. So dun ko po siya nakuha, sir. And yung pagkawala niya parang mahiwaga rin kasi wala pong trace for the last 10 days po. Opo. Hinanap ko na po talaga. Po, patungkol naman sa inyo, sir, ano po yung nararamdaman nyo in case na uwi kayo ng trabaho, galing trabaho, tapos kulang yung aso nyo? Opo, sir, yun nga po. Wala pong sumasalubong sa akin kasi si Sakura po talaga yung parang pinaka-closest dog ko po. Siya po talaga yung nagsasalubong sa akin from work or from the university po. And sa ngayon po, parang ang tahimik. Parang wala pong kumakausap sa akin. Okay. So, ganun po, sir. Super lungkot po. Opo. Sa ilang araw po, sir, na paghanap nyo, kamusta, sir? Hindi po okay, sir. Pero nagbalik na din po ako sa work. Pero after work po, from 5 p.m. hanggang gabi po, naghahanap pa rin po kami sa mga karatig baryo po, karatig
pounds. So, patuloy pa din po yung search po namin. Opo. First time po ba ito na mawala po itong aso niyong si Sakura? Opo, first time po sir for the last 9 years po. Ito lang po yung una na nawala siya. Si Sakura po, bale, dug po siya na malaya lamang. Wala po siyang tali. Opo. Tinatalian lamang po namin kapag may bagyo dito sa Bicol or kapag may emergencies, ganun po. Pero since po na malayo naman ang bahay namin sa kalsada and nag-iisa lang po yung bahay namin dito sa farm, sa palayan po. So bale, malaya lang po yung mga aso po namin. Kaya yun nga po yung nakakapagtaka why hindi po siya bumabalik. Opo. So, ibig sabihin, sir, hanggang ngayon, blanco pa kayo kung bakit nawawala itong aso niyo, sir, na si Sakura? Opo, sir. Wala pa rin pong update. Opo. Marami na rin pong naghanap and tumulong po sa amin. Lalo na po yung mga taga rito rin po sa amin. Pero wala rin pong balita. Kilala naman po ng mga taga rito si Sakura kasi parang siya po yung nag-supply ng iba pang aso dito sa lugar po namin. Kasi for the last 9 years po, 7 times po atang nanganak si Sakura and mga 30 plus po ang aso na parang naibigay niya po dito sa iba pa po naming mga kapitbahay. So, wala rin po akong maisip na pwedeng kumuha po or manakit kay Sakura. Kasi lahat naman po close sa kanya. Opo. Sa ngayon, sir, meron ka po bang inaalagaan na anak nitong si Sakura? Marami naman po siyang naiwan na anak po, si Sakura. Opo. Nandito po sa amin and nandun din po sa mga kapitbahay namin. Pero syempre po, iba pa rin po si Sakura. Siya po talaga yung parang special dog ko. Opo. Kamusta naman itong si Sakura, especially dyan sa mga residente? Talagang bibo talaga ito, sir, hindi naman na nananakit or nangangagat? Hindi naman po, sir. Mabait pong aso si Sakura. And wala naman pong kiss na nangagat po yung aso ko. And lagi lang naman po siyang nasa bahay dito sa amin. Opo. Ano yung mga kadalasan na ginagawa nitong aso niyo, sir, before itong mawala sa inyo? Bago po mawala si Sakura, bale 1 week before mawala po siya, nagkasakit po yan si Sakura, nagkasakit po yung aso ko. So, ginagamot ko lang nga po. So, mga 1 week before mawala po, may sakit si Sakura, kaya ginagamot ko po. Kaya mas lalong worried po ako ngayon dahil baka kung napano na po si Sakura given na hindi po siya okay lately. For the last 9 years po, hindi naman po nagkasakit si Sakura. Bale, nung nakaraang linggo lang po. 1 week bago po siya umalis or hindi ko po alam kung anong nangyari. Apo. Sige po, sir. Dahil live po tayo, marami po tayong tagapanood at tagapakinig. Mari na po kayong manawagan, sir, sa mga kababayan natin, especially dyan sa Camarines Sur. Hello po. Apo. Sir, live po tayo. Marami po tayong tagapanood at tagapakinig. Ano po yung panawagan natin, especially sa mga kababayan natin dyan sa Camarines Sur? Okay po. So maraming salamat po, sir. Sa lahat po ng nanonood or nakikinig po sa programang ito, nananawagan po ako sa inyong lahat, lalo na po sa Tabang Ora mismo, na sana po ay matulungan niyo po akong mahanap si Sakura, yung aso po namin. 9 years old po siya, babae. Ang kulay niya po ay puti, na may mga itim-itim po or black spots. Ang tenga niya po ay nakatayo. Tapos po, yung buntot niya po white pero meron pong black sa upper portion po. Yung kanyang kuko po ay halo-halo, may black and white po. And yung kanya naman pong suso, may black and white din po. Yun po yung palatandaan po namin sa aso. And may kulay pink po siyang parang birthmark po sa dibdib po ng aso. So makikita naman po yun kapag nakita po ninyo. Sana po ay makabalik. Nananawagan po ako dito po sa San Jose, Camarines Sur, sa Goa, sa Lagunoy, sa Tigaon, or dito po sa Kamsur. If in case po may nakita kayong aso na tulad ni Sakura, sana po ay pagbigay niyo po alam. Pagbigay niyo po, i-inform niyo po kami. Pati na din po dito sa Tabang Ora mismo po. And willing po ako magbigay ng reward
sa sino man po makakapagbalik sa amin kay Sakura na 20,000 po and 2 baka. Thank you very much po sir for this, sa pagkakataon po na makahingi ng tulong sa inyo. Apo, Sir Emmanuel, wag po kayong mag-alala, no? Pati po kami ay tutulong sa agarang paghahanap po at para makita na po itong aso nyong si Sakura. Opo sir. Diyos mabalos po. Apo. Sige mga ka-action, in case po na makita nyo itong aso ni Sir Emmanuel, yan, nasa screen ninyo, maaari kayong magpadala sa amin na mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo, para tulungan natin si Sir Emmanuel dahil mahal na mahal niya itong si Sakura at handa siyang magbigay ng pabuya kung sino man ang makakakita dito. So yan mga ka-action, tulungan po natin si Sir Emmanuel. At yan mga ka-aksyon ang mga natungayan nating mga reklamo at hinaing ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso.